Please call me Reyna. Merong tatlong anak na sunod-sunod, tag-iisang taon lang ang agwat. Pinaplano talaga namin ang ganun para isahan ang lahat. Kasalukuyang nakikitira lang kami sa aking biyanan, lalo at nag-iisang anak lang naman nila ang aking asawa. Kaya di na nila kami pinayagang bumukod pa, napakaswerte ko sa kanila kasi hindi sila ang klase ng biyanan na bida-bida. Laking tuwa ko at umaalalay talaga si mama at papa sa akin kaya di ako ganun ka nahihirapan sa mga bata. Sa kasamaang palad inatake sa puso si mama at maagang kinuha sa amin. Kaya naman mas madalas na tuloy kami lang ni papa at mga bata ang naiiwan sa bahay. Yung dati niyang pag-aalaga kay mama ay nabaling na sa amin ng apo niya. May maayos na trabaho ang aking asawa. Yun nga lang palagi siyang busy at wala sa bahay. Kasi madalas siya nagbibiyahe lokal at international. Kaya pag nasa bahay siya, pahinga ang kanyang ginagawa. Ni hindi halos nakikipaglaro sa mga bata at pati ang pangangailangan ng mag-asawa ay di na namin nagagawa. Iwan ko ba bakit ako naging ganito habang tumatagal ang aming pagsasama ni Papa sa bahay at nakikita ko paano niya asikasuhin mga anak ko, lalo na nahuhulog ang loob sa kanya. Matipuno si Papa regular siya, nag i nag-iinom, pero wine or beer, maingat din siya sa kanyang mga kinakain malinis siya sa bahay at masarap magluto siya. Yung pangarap maging asawa ng mga kababaehan, sa totoo lang, habang naligo ako at biglang umiyak at gumising ang aking isang anak, nagmamadali ako na matapos kasi madadamay, magising din ang dalawa. Sakto paglabas ko, andyan na rin pala si Papa nakita niya ako nakatuwalya pa. Sa pagkabigla ko nahulog ang tawel at nakita niya ang lahat sa akin at natulala siya. Mula noon naiilang na ako sa kanya pero sabi niya huwag ako mailang at di na bago sa kanya ang ganun. Dahil nakikita na niya palagi yon kay mama. Hating gabi noon nang bumaba ako sa kusina para iinom ng tubig akala niya siguro tulog na ako. Medyo naawang ang pinto ng banyo nakita ko siya nagsasili. Nagmamadali ako umakyat sa kwarto at nag-iinit talaga ang aking mukha. Di ko maintindihan ang aking sarili. Natulog akong sinadyang di ko isara ang pinto at nagsuot ng manipis na sexy. Ay mga bata. Nagising ako nang may naramdamang humahaplos sa aking hita pababa sa aking binti, sobrang nakakakiliti. Maliban doon, wala na siyang ginawa kaya kinabukasan ng tulog na ang mga bata. Sa banyo ako, sa baba na ligo, sinadya ko na bukas talaga ang pinto at tinawag si Papa. Kako, manghingi ako ng sabon kasi naubusan na nabigla uli siya sa kanyang nakita. Kaya sabi ko pa, sabayan mo ako sa pagligo, alam ko miss na miss muna si mama at di na nga siya nakatanggi sa akin. Hanggang nagpaubaya na lang ako sa kanya. Sa totoo lang mas malaki ang kay papa at mas magaling siya kisa sa anak niya. Kaya next day ng madaling araw nakita ko si papa nakatulog sa sofa. May katabing dalaw ang bote ng beer habang tayong tayo ang kanya ang sa harap niya kaya binaba ko ang kanyang boxer short. At inupuan ko, biglang meron nag doorbell. Kaya sinilip ko kung sino ang asawa ko na pala. Kaya madali ako nag-ayos. Tsaka ko siya pinagbubuksan. Nakiusap ang aking asawa bago siya matulog eh. S daw muna kami. Alam ko sumilip si Papa habang nakapatung sa akin ang anak niya. Iwan ko ba kung tama ba ang nararamdaman ko mas satisfied na rin ako kay Papa kisa sa anak niya. Nagigilty ako sa akin.